Ayan, maano po natin ang ating live channel. Na matagal na di tayo nagkakaroon ng live. Lipat ko ng pwesto. Ayan. Liwanag na po ba? Ayan, liwanagan natin. Ayan po. Live tayo sa Facebook at live din po tayo sa ating YouTube channel. Baka naman magtampo na yung ating Lolo YT kung hindi tayo nagla-live. It's about yan. Ano na siya? Sa ating 1 million viewers, magandang umaga po dito sa Pilipinas. Habang ako ay nag-iintay ng oras para maligo. Ayan, nilalive po natin. Ayan. Ito naman, i-open ko rin po yung ating may wagang Facebook naman. Ayan, para makalive din tayo kay Facebook. Ayan. At ganun, ayaw. Ayan, pwede po kayong mag-comment, kwentuhan tayo ngayong umaga ng Simpleng Zay. Shoutout sa iyo, Simpleng Zay. Napakasimple naman ng message ni Madam. Ano yun ni Simpleng Zay? Ayan. Ayan. Hashtag. Simpleng Zay, kumusta po? Ayan. Kumusta po ang buhay-buhay? Type ko lang po ito. Silip lang po, tulugan na after work. Okay po, sige po. Salamat po sa pagdaan. Saan po kayo, ma'am? Saan po kayong bansa? Salamat po sa inyong ingat po palagi. Ayan. Nag-ano po ako kasi natutulog na yung aking opo. Sila Maring Julie. Kagabi nandito po siya. Nakaano din po siya, nakaantabay sa aking FB Live. Kagabi po, kumadre ko po yan. Ano po siya. At naabot na rin yan na nagkaroon na siya ng silver button sa kakatyaga, sa continuous niya, sa sipag at tiyaga po niya. Yun, nakamit din niya, naabot din niya yung kanyang pangarap. Kagabi po, nanonood din siya sa akin. Ayan. Ipat po natin dito. Para mas malaki po pala pagka sa... Kaya lang yung mata ko nangingitim dito. Ayos ko po kasi yung aking sound system. Sa Russia. Malayo-layo po, no? Sa Russia. Okay naman po ba dyan sa Russia? Marami din po kaming kababayan dito ng mga 80s nag-aral dyan sa Russia. At doon na rin po sila tumira. Pero ano naman po sa Russia, tahimik na. Hindi naman. Dati pag sinabi mong Russia na something na medyo parang sa iba, medyo sa Russia. Hindi po, marami kaming kababayan dito lang na pinag-aral. Opo si Apon Julie, nag-silver button na. Dineliver na yung silver button niya. Sabi ko nga sa kanya, sana all.
Nagsimula siya 2020. Oo, mga 2020 po siya nagsimula. Ayan, bro. Pare, idol, Wilber Passion. Ay, payabok. Ay, mag-tiyana ako. Mag-tiyana ako. Yan o, Rodi. Lodi. Biyabing ira na ito gibarang po yung Lodi. Yung palang salitang Lodi, nagsimula yan dun sa si Malu. Yan. Alala ko naman si Malu. Tumawag siya sa kanyang daddy. Tumawag yung daddy niya sa kanya. Tumawag, ring. Bre, medyo relax na kami dito pero may kaunting aw po. Tumawag si daddy ni Malu sa kanya. Sabi ni Malu, sumagot siya, Lodi. O, dun nung yung salitang Lodi. Tapos niya, saan ka di? Sabi niya, where you pa, ana? Where ka di? Sabi niya. Tapos sumagot yung daddy niya, dito sa pet shop. Tapos sabi ni Malu, anong ginagawa mo sa pet shop? Sumagot yung daddy ni Malu, sabi niya, bumibili ng pet Malu. Doon po nagsimula yung Lodi, pet Malu. Ayan. Ayan po. Nagkain na ako, na gano'n na rin po ako ng itlog. Bukas siguro maaga ako kay Idol. O kumustahin natin siya. Makikikain na naman tayo. Pero puro tilapia na lang siguro kakainin natin doon. Puro isda na lang. Na ano ko muna. Isda na lang tsaka siguro buro. Wala, no rice po muna ako. At ay balak ko pong iyan ito. Opo, ganun yun. Yung pet Malu. Nag-usap yung mag-ama. Si Lodi, daddy ni Malu, tsaka siya. Bumibili ng pet sa pet shop. Ayan. Renato Guevara. Idol Renato na ano may ikong Henrique. Yan. Isang mapagpalang umaga sa ating kabro, Wilber Passion. Reggie Mar El Season, good morning idol. Shoutout ka nga taga Pelcoto, Guagua. Opo na rin kay nga Pelcoto. Kami Pelco 3. Yun sa amin dito, Pelco 3. Pinapaliwanag ko nga sa iba. Yung pagminsan brownout, gabi bigla mag-brownout. Kasi may lesson ako dun sa EPP. Ang topic ko is elektrisidad. Pinapaliwanag ko sa mga grade 5 at grade 6 na kapag ka nagbo-brownout, namamatay yung supply ng kuryente. Usually, pag namatay yung kuryente dito sa Pilipinas, ang magiging reaction, yan, good morning pare, ay mag-tiyana ako maranon. Ayan, Engineer Elvin Tuason Espiritu, good morning Engineer. Jeremy Kabiling Street, ayan. Ayan, Melvin Macalino, Maya Pabak, Larry Flores Mariano, good morning. Ito po, pag namatay yung kuryente, nagkaroon ng power interruption. Ang reaksyon ng tao, mumurahin ka agad yung nagdanang kanya, nanapidana naman yung kuryente. No. Doon po sa mga lineman o linemen na nakaantabay at naka-duty dyan, ang pagwala ng kuryente, nagkaroon ng trouble, definitely kahit umuulan, nahanapin po nila yan para solusyonan. So, ang hirap nun. Instead na nakapahinga lang sila, nag-iintay sa office, pag nag-brownout, talagang hanapin nila yung problema. So, losses din po yan sa mismong kumpanya dahil instead na makapag-supply at makapagbenta ng kuryente, nagkakaroon ng interruption. So, huwag po natin silang murahin. Melchor Salvador, Ambet Lopez, parang Resty Malyari ko na ng the second. Ito, nakakagising pa ako ng medyo maaga. Nakakagising pa ako ng ganitong oras. Pero I doubt sa mga susunod na araw, siguro ang uwi ko, karamihan, mga alauna, 2:00. Yan. Dahil nagsisimula na po. Nagsisimula na yung mga, hoy! Tapos ko, may bubulugan ng aso. Nagsisimula na yung ating mga kapanakitan. Ayan, Ma'am Simpleng Zay. Ano po ba yung Zay? Para saan yung Zay?
Ilang taon na po kayo diyan sa Russia? Actually ako binalak ko rin pong mangibang bansa, noon pa man. Ang pangarap ko po 'yan na makarating, makasakay ng eroplano at makita ang, ibang bansa, Melchor's father ay Kuya Melchor pala 'no, Kuya Melchor, ayan. Ah, pero ang gusto ko sana yung tuwing hapon umuuwi, ano po, kahit papaano makakauwi ka sa pamilya mo tuwing hapon, 'no. Hindi kasi ako sanay matulog sa ibang bahay kaya kung mag-a-abroad man ako gusto ko dun pa rin, dito pa rin ako natutulog. Namamali ako, 'no. Ayan, puwede naman po pala 'tong ano natin, actually naka-live po tayo ngayon sa Facebook at sa YouTube channel, ayan. Dahil ang aking, YouTube channel ay hindi ko na Kuya Melchor, hindi ko na siya na masyadong natututukan. Kaya ngayon ang ginagawa ko, eto, ayan paring Resty yung pinost mo, may pinost ka, kang pinost sa, Georgian Punsalan Kapitana, good morning po. May pinost sila na tungkol dun sa batang pinatay o namatay or what, 'no? O pinatay po, na hindi pa wala pa yatang lumabas sa Tito Pineda Canlas, good morning. Kung ano yung result, kung ito ba'y daw parang may tsismis daw, hindi pa tayo sigurado 'no, baka mag-over naman tayo, matakot yung publiko. Wala raw itong laman loob, yung Bon Erica yata, Bon Erica ng San Fernando yung nawawala. Nawala nung nakita pa lang, kailan pa lang nakita, 'no, 16 yata nakita. So nakaka-alarma 'to, 'no, nakakatakot po ito. May mga lumalabas din dito namang mga nagkakalat ng fake news. Lerma Musni, good morning, watching from Pampanga. Ito namang iba, sana po linawin ano, at instead na makatulong tayo, huwag tayong basta't magpo-post ng mga information na hindi tayo mismo sigurado. Kasi ang magiging epekto po nito, imbis na makatulong ay matakot pa yung publiko. Anyway, ano naman po siya, kung yung bata ay pinatay, ang tanong, anong dahilan? 17 years old, ano bang kaso nun? Ano bang problema nun? No? Estudyante, no? Babae. Ibig sabihin, yung gumawa nun, hindi talagang maraming nagkalat, sabi nga, marami nang nagkalat na masasamang loob dito sa ating lipunan. That's why, ako po pabor ako dun sa penalty na yung pinaka-maximum penalty na minsan ay inaharangan, no? Inaharangan ng yung iba po kasi sabi nila wala tayong karapatang, of course tayo na nasa hindi naman tagapagpatupad ng batas, no? Pero dapat may rule. Meron tayong patakaran, meron tayong maximum punishment na talagang pinatutupad. Tingnan niyo po sa ibang bansa, no? Lubaluyot, good morning po. Sa ibang bansa, mas nababawasan ang crime rate nila kasi yung gobyerno mahigpit. Like for example, in Middle East, kapag ka daw nagano ka, ganito yung kasalanan mo, mabigat, the same, no? Mabigat din yung parusa para sa iyo. That's why, in doing so, nalilesen po yung natatakot ang mga mamamayan ng mga masasamang loob na gumawa ng ganong krimen. So dahil natatakot sila, nababawasan yung krimen, nababawasan yung bilang ng mga taong nagiging biktima. They are tunggol. Pero dito, hindi nga natin ginagawa yun, pero mas marami naman ang mga biktima. Doon po natin tignan, no? Ayaw nating gawin yung maximum punishment. Katulad ng unang panahon, para daw yung buhay ng tao, wala tayong karapatang kunin. Talaga namang wala din tayong karapatang pabayaan ang mga buhay ng mga biktima na nasisira o nangangawala ng dahil po sa, hindi ko naman sinasabing kaluwagan ng gobyerno. Ang gobyerno hindi yan maluwag. Sinasabi ko sa inyo, yan ay masikip, no? Masikip na ang kulungan, no? Para sa ibang tao na talaga namang mga sinasabing matatawag nating mga anay ng lipunan.
So, ako po pabor ako dun, 'no? Ang tao ngayon iba na, 'no? Ah, iba na po ang tao, hindi na sila makukuha sa dasal lang. Even yung Panginoon minsan, tingnan niyo po nangyari sa iba, 'no? Hindi na nila kinikilala. So, papaano, 'no? Pagka hindi mo na kinikilala ang Panginoon at nilalapastangan mo na siya, ano ang tawag sa'yo, 'no? Bilang tao, obligasyon, katungkulan mong kilalanin, 'no, sundin ang kanyang mga utos. Pero kung di mo siya sinusunod at, nilalabag mo talaga, bukod sa nilalabag mo, nilalapastangan mo pa yung kanyang pangalan, eh, hindi ka na masasabing tao. Puwede ka ng tawaging wala ka ng kaluluwa, 'no? So, sabi nga ng iba, tingnan natin, yung mga alagad ng batas, kung minsan nagkaroon ng problema, nadisgrasya nila yung tao, ano sila, 'no? Wala rin silang karapatan. Pero dahil sa dahilan, sapat yung dahilan nila para kumitil ng buhay ng tao, excuse sila, 'di ba? Romel Reyes, good morning. Lorenzo Usman. Pero sa isang ano, sabi na wala tayong karapatan. Paano kung nagiging banta na siya sa buhay mo at sa buhay ng iba pa? Paano kung marami na talaga siyang, ginawan ng masama, 'no? Wala din siyang karapatan mabuhay, in short, 'no po, para perwisyuhin ang kanyang mga, ah, ang kanyang kapwa-tao. Gano'n lang po 'yun kasimple, 'no? Of course, pro-life po tayo, educator po tayo, teacher ako, Narciso Macapagal. Shoutout naman from, Guam, USA. Ah, ang ano po namin mission is to give, ito po mga kabataan ng magandang, pananaw sa buhay para sila ay magkaroon ng buhay na matiwasay, maganda, makapag-aral, mangarap, 'no? Pero dun sa mga tao na sinisira ang mga buhay, piniperwisyo yung kanilang kapwa-tao, aba, dapat meron din tayong mga pamamaraan, 'no? Gano'n po 'yun. Para sa akin lang, opinyon ko lang, pabor ako na ibalik ang maximum punishment, 'no? Katulad po ng iba, yung tao, inuhulugan yung motor, tapos kukunin yung motor, tututukan, papatayin pa. May nakita po ako sa Facebook, binaril pati yung rider, 'no? Puwedeng kung motor-motor lang, natural manlalaban 'yan. Eli Torres, ngayon kung kukunin niyo yung motor na hulugan, kayo nang magtuloy. Hulugan niyo na lang, ano? Tulad nung halimbawa, kalalabas lang nung motor, tapos kinarnap niyo, tinutukan niyo yung may-ari, aba, dapat kayo magbayad, magtuloy ng bayad ng buwan-buwan. Idol, malapit na yung Fiesta Barrio dito sa San Vicente Apalit. Lapit na 1 year noon po. Sana maano natin, Tito Pineda Canlas, mapasaya pa natin kung kaya, 'no? May arrange natin 'yan. Pasayahin natin uli ang Barangay, San Vicente, at salamat sa tiwala ng mga komite, 'no? So, ang dami po ngayon kaya mag-ingat po tayo lalo na ngayon gun ban, 'no? Gun ban po tayo ngayon. Ibig sabihin kahit may lisensya yung baril mo, bawal mong dalhin. Sa totoo lang po, pabor din ako sa ano, ayan po, Tito Pineda Canlas, ayan. Pabor din po ako sa pagdadala ng baril sa ibang bansa. May mga baril sa Amerika, may mga baril ang sibilyan. Good morning, sana di niyo po makalimutan, ma-help po ako. Oo. Hintayin lang po natin, darating na yung grasyang sinasabi ko. Ano, ayan si Jen Escorrido, ayan po, yan naoperahan sa ovary. Kung gusto niyo pong tumulong sa kanya, pwede po natin siyang tulungan. Yan, shoutout po kang Koyang Florante, Ana, ayan, Ara from Pulong Kamyas, San Simon, Pampanga. Good morning, yan, Bayo Fred Solis, ayan, no? Ganito po, tulong-tulong tayo, magpagbigay ng informasyon at balaan din natin. Dami kasi tamad. Totoo po yun, Eli Torres. Marami pong tamad, no? Ang katwiran nila, yung iba, saan ka nakakitang gumagawa ng talagang minsan nakakaperwisyo na sa kapwa. Ano daw ang gagawin nila kaysa magnakaw? Hindi po dapat ganun ang option natin, no? Kung ano ka ngayon, kung ipinanganak kang mahirap,
at patuloy kang naghihirap sa pagtanda mo, kasalanan mo na yun, no? Kasalanan mo na yun. Hindi ka naman, kung masipag ka, hindi ka naman magugutom. Mapuwera na lang. Ganun po yun, ako nararanasan ko yan. Marami na akong mga batches ng mga estudyante, ng mga mag-aaral na hinawakan. Hindi po talaga pare-pareho ang tao. May mga bata na ayaw nila mag-aral. Saan ka nakakita? Katatapos lang ng umulan, gusto nila taga 288 Luna Street, Barangay Dolores. Okay po. Gusto nila magdilig, no? Magdilig ng halaman, no? God bless from Winnipeg, Manitoba. Ellen Augusto, good morning po. Ayan, taga San Miguel po yan ni Ma'am Ellen. Gusto nila magdilig. Ayaw talagang matuto. Yung iba naman, hindi nakikinig. Yan, Mara, tinry ko na maka-live ko kayong YouTube kanini, 21 minutes na Achuya simpleng achuya nanding kayo maka-live ko naman, may sabiya pa yung kahit Nick Macam, shoutout kang Kuyang Florante yan, Pulong Kamya, San Simon. Ayan, Nick Macam. Tikyan ko na itang buri mo, bang kanita miyayang pasibayo. Ilang taga Russia, Mars, maka-live ya, ay tinuto yang pilanlamo. Ayaw talaga nilang magsikap. Ngayon, ang nangyayari po, yan, Robert Simbulan, good morning, son. Pag dumating yung panahon na wala talaga silang mapasukang trabaho, nakahinto, siyempre magpapamilya yan, mahirapan yung pamilya. Ito yung routine na nangyayari sa atin. Sisisihin po nila ang gobyerno. Mumurahin nila ang presidente o kung sino mang nanunungkulan. Walang kwenta yan. Binoto ko, hindi man kami natulungan, hindi kami nabigyan ng trabaho, hindi gumanda yung buhay namin. No? Ito namang ibang kababayan nating umahabol. Pinapangakuan sila, no? Maya Pabaksan, Robert Simbulan, pinapangakuan sila na bibigyan ng magandang buhay, ganito. Karami ng mga kababayan natin na nangangarap ng mga ganyan. Gusto nila instant. Tandaan po ninyo, kapag sobra yung pangako, sobra yung sinasabi ng isang kausap mo, instantly hindi walang kahirap-hirap, magkakaroon ka ng ganito. Huwag po kayong maniniwala, scam yan. Parang yung maglabas ka lang ng 1,000, maglabas ka lang 3,000, kikita ka ng 50,000 a day. Parang gano'n lang po yun. No? Iboto nyo ako. Magkakaroon kayo ng pabahay. Bibigyan ko kayo ng magandang kabuhayan. Scam po yan, scam. No? So, yun po. Dapat sa sarili mismo natin. No? Kung gusto nating tumulong, yan, Jimmy Tolentino, good morning. Una nating tulungan yung ating sarili. Kailangan kumpleto tayo. We are well-equipped in facing the future or the challenges na kakaharapin natin sa ating buhay. No? Pineda Teds, Maya Pabak po. Kaya nga yung bata pinapaaral kapag ka nakatapos ang mga anak natin, hindi sila mahihirapan sa paghanap ng trabaho. Hindi sila, kung magkatrabaho sila, more or less, magsikap ka palagi, masipag itatang ko, maski 11 kami ngayon, masanting MBA. Opo, kami din. No? Kami 12. Yung si tatay, lahat na rin ng trabaho pinasok niya. Welder, Panday, Almira Sanchez, magsasaka, gwardiya, driver, lahat po. Nagtinda ng airgun, naggawa ng mga latero, marami po. No? Jason Policarpio, Maya Pabak, Boss Idol, Romantico. Shoutout naman, watching from Czech Republic. No? Diyan sa Czech Republic dyan, wala silang mali dyan, puro Czech. Raywell Galang, Malbet ko talaga Ploto ko ba? Kalkalan, pitakan ba? Kalkalan, yabi ako talaga. Piloto ba? Kalkalan, pitakan. Jeffrey Swing, good morning. Yan po. No? Kapag masipag ka, hindi ka magugutom. Ito nga, naulit ko na naman yung kagabing nasabi ko, no? Good advice po. Yan po. Ang gobyerno ngayon, napakaganda. Kala mo naman, napakayaman ng Pilipinas na walang utang. Pinamimigay na lang yung pera. No? Para sa akin po dapat bigyan, tutukan yung produksyon ng palay, ng farmers. No?
yun ang bigyan ng, puhunan. Kasi yung mga magsasaka po, ang nangyayari, yan si Romulo Lampano Mayapabak po, yung mga farmers natin dumadaing na, wala silang minsan inaani. Isama mo pa yung mga puhunan nila sa binhi, sa pataba, sa kung ano pa. Inuutang lang po yun si nanay. Umuutang lang yan, umuutang lang po kami dati. Uutang kami ng binhi, uutang kami ng pataba. Pagkatapos ng ano yan, may tubo yan. No? So ano pang matitira? 3 kaban, 5 kaban for 1 year? Kung tinutulungan ng gobyerno, tulungan nating makabangon ng ating magsasaka instead of giving yung mga binibigay na akap, na tupad, o yung iba pang binibigay ng gobyerno, ibigay natin, itulong natin sa pagpaparami, sa pagpapalakas ng production ng palay at ng kung ano man. O kaya yung mga perang yun, ang gawin ng gobyerno, pwede mo silang ibigay provided sa lahat ng barangay, sa bawat purok, magtayo ka ng gulayan. Magtayo ka ng gulayan sa barangay na pagtatrabahuan ng mga kabarangay na bibigyan mo ng sahod. So, nagiging productive. Lahat ng pwedeng tamnan sa barangay. Kung hindi man pwedeng tamnan, mga lumang plastic, lumang gulong na pwedeng lagyan ng lupa at tamnan, urban gardening, tamnan. Hindi na tayo mawawalan. Bagkus siguro makakapagbenta pa ang bawat barangay ng gulay, makakapag-supply. No? Hindi yung kamatis na lang, binibili pa natin, kamahal-mahal ng kamatis. Pwede naman tayong magtanim. Pwede naman tayong mag-produce. No? Paano kung magbibigay yung gobyerno ng ayuda, tapos bibili mo ng kamatis? Kung yung kamatis hindi mo na binibili, no? Kung yung ulam mo hindi mo na binibili, di at least ang daming natitipid ng gobyerno. Yung natitipid niyang yun, pantulong naman natin dun sa iba pang tao. No? Ito pa po yung usapin, nabasa ko, apakaganda ng message na to. Marami ang iniluklok natin lalo na sa Senado. Pag sinabi pong Senado, dapat ang mga nandyan, katulad nila Joker Arroyo, Miriam Defensor, ang dami po nating iniluklok dyan. Ang daming binoboto ng mga Pilipino na kung minsan mga artista, even sa Congress. Diyos ko Lord, sabi nga, kailangan ng niluklok natin dyan tapos ng abugasya. Alam ang usapin patungkol sa batas. No? Katulad ng iba, artista, iluluklok mo. Anong gagawin doon? Arte? Magkukunwaring may alam, wala namang alam? Ano maitutulong niya? Minsan hindi man nagsasalita, nakikinig lang. No? Bibigyan mo ng funding, bibigyan mo ng pondo, hindi naman po pelikula ang ginagawa natin. Ang ginagawa natin sa Senado, sa Senate, even sa Congress, ang ginagawa po natin yan, pinag-uusapan kung paano umunlad ang Pilipinas. Hindi yung kung paano pag-uusapan yung mga bagay na, totoo lang, nakakadismaya na po yung usapin minsan, no? Nakakadismaya. Jed Franco, yung usapin sa Congress kung usapin puro korupsyon. No? Korupsyon na lang po ang nangyayari. Saan po nagmimula ang korupsyon? Ang korupsyon, nagsisimula yan sa mga taong minsan hindi alam kung paano nila i-maintain yung kanilang political career. Isa na po yan. Kapag ang isang politiko, hindi niya alam yung trabaho niya, basically, ang gagawin niyan, mag-iipon niya ng maraming pondo, no? Para ibigay sa mga kanyang nasasakupan upang mapanatili ang kanyang political career. Dahil mabait siya, nagbibigay siya. Hindi po ganon yung hindi literal na pera ang iaabot mo sa tao. Gumawa ka ng mga programa, bumalangkas ka ng mga programa na pwedeng pakinabangan habang buhay ng mga nasasakupan o ng kapwa natin Pilipino. Yun po ang dapat nating tinututukan. In doing so, kapag ka nagawa mo yun, even for example, yung sa safety na lang, nakapagbalangkas ka ng batas para ingatan, protektahan ang bawat Pilipino, mamamayang Pilipino, kapag ka safe at tahimik ang paligid, nagkakaroon ng magiging productive ang tao. Walang gulo. Kapag walang gulo, makakapagtrabaho ng matiwasay ang bawat isa. So, sa pagtatrabaho nila, mas makakabayad sila ng mga
buwis. Mas matutustusan nila ang kanilang mga pangangailangan na hindi na kailangan pang problemahin ng ating gobyerno. Ganun po yun. Nangyayari talagang Raywel Galang. Kahit pa yung klase ko, 7:15 dapat nasa school natin. Agustin Cadyang. So, 7:15. So, siguro dapat mga 6:30 o 6:15 naliligo na ako para na 7:15 naman dapat nasa school. No? Ang first period ko naman is 8 p.m. 8 a.m. pa. Pero dapat, hindi naman kailangan, may mga bata kasi maaga pumapasok. No? Maaga pa sa bumibili ng gatas ng kalabaw. Malamig pa kasi, no? Nintay ko munang mag-init yung tubig bago ako maligo. Ito, no? Maaga ako nagigising. Ang sarap po ng pakiramdam ng maaga akong nagigising. Yung mas marami kang, alam po ninyo, yung buhay ng tao napakaiksi sa mundo. Kapag ka pala 50 years old ka na, yan, Delo Loco II. Yan, tama ka idol, kailangan na may malasakit. Yes, oo. May malasakit at may capacity. Mayroong kapasidad para gawin ang kanyang trabaho. Liza Las Calma, magrasyang abak po, sir. Good. Yes po, katulad namang ng isang umabol na presidente, hindi na natin sasabihin ang pangalan niya. 8th Division World Champion. Ang galing. Pero pagdating doon sa bagay na hindi natin, kaya nga meron tayong kanya-kanyang galing, may kanya-kanyang profesyon, na may kanya-kanyang dapat tumutok. Hindi lahat barbero. Hindi po lahat mekaniko. Kung saan ka magaling, dapat doon ka magtumutok. May mga kababayan tayo na talagang yun ang trabaho nila, no? Basic lang po. May isang sasakyang sira, magpatawag ka ng tubero, sira yung alternator ng sasakyan, tawagin mo yung barbero, tawagin mo yung tubero. Sa palagay nyo, may magagawa sila? Wala. Tawagin mo yung auto-electrician, yung paring Rekis. Kasi yun ang saktong tao na gagawa ng trabaho. Kung tatawag ka ng technician, ang sira ng, for example, sa sasakyan, dinala mo yung sasakyan mo, pinagawa mo sa talyer. Ang gumawa hindi masyadong marunong. Anong gagawin po nito? Iikot-ikutan yung sasakyan mo. Instead na matapos ng 1 oras, matatapos yan. Habang hinahanap niya, tinanggal yung pyesa, sira ito. Sinalpak, hindi umandar. Bili ka ng iba, baka yun ang sira. Habang inuhulaan niya kung ano gagawin niya, kung alin ang sira, gumagastos ka na. Sa tagal ng paggawa niya, bago niya natapos, sisingilin kang katagal kong ginawa yan, kahapon ko pa ginawa. Ganun din po sa ibang antas na o level ng trabaho. For example, sa Senate. Tumatagal. Kaya yung pag-asenso mabagal. Kasi ang nilalagay natin hindi talaga fit doon sa posisyon. Yan. Back to Tuyo po totoo yan. Si Bon Erica ng San Fernando. Pag-pray natin ng San Simon, sana yun yung problema. Opo, ang problema din po dito sa San Simon, yung basura, no? Ang problema po kasi sa San Simon, hindi lang yung literal na basura. Sad to say, may mga basurang pamamara. Giancarlo Arce. No, kailangan pagka umabol ka, ninais mo, paglilingkuran ko kayo, paglilingkuran mo talaga yung tao. Kalimutan mo yung sarili mo. No? Dahil kapag ka ikaw ay lalo na isang politician, inupo ka ng tao, pag-aari ka na nang bumoto sa iyo ng tao, no? Anumang oras na gisingin ka, anumang oras na kailangan nila ng tulong mo, kailangan andyan ka. Kasi yun ang talagang kailangan mong gawin, no? Nandun yun, kailangan pinangakuan, magseserbisyo ka, huwag mong pagtaguan.
gumawa ka ng mga pamamaraan. Kasi tayo po kahit mahirap lang ako, nangangarap din akong hindi naman bilang isang politiko, katulad din ni Idol Tiktok. Ang sarap pong tumulong at umalalay, lalo na sa mga mag-aaral. Ako po, kahit papaano, yung sa aking mga estudyante, minsan walang baon, walang sapatos. Alam kong nagpupursige sila, pero parang nakikita ko yung sarili ko sa kanila noon. Galing din sa mahirap na pamilya. Nakikita mo talaga yung gusto talaga nila mag-aral. Kaya pinagmamasdan ko pagka ganito, inaalalayan ko. Mayroon ako mga estudyante umiiyak. Ba't ka umiiyak? Wala po akong baon. Ba't ka umiiyak? Wala po akong gamit. Diba? Pwede mo siyang tulungan. Ikaw yung magiging solusyon. Ngayon, kung pinalad ka, binigyan ka ng pagkakataon na, alam mo, yung mga politiko may mayroong mga allowances o sahod yan, napakalaki. Siguro naman sana tumulong. Huwag ka mong suluin. Kung ang isang konsel ay sumasahod ng 100,000, pwera pa yung MOE niya, yung allowance. Yung kung dati, karamihan, tingnan mo sa mga politiko, wala naman trabaho talagang permanente yung iba. Kaya nga umahabol, gusto magkatrabaho O dating wala kang trabaho, kung kasya na sa'yo yung 50,000, yung remaining, itulong mo. Itulong mo para ganito po ako. Kung siguro ako yung nasa ang magkakaroon ng pagkakataon, ang gusto ko magka-scholar. Kukuha ko ng 10 scholar. Let's say yung scholar ko is 50,000, 5,000 na lang ang buwan, no? Allowance 10 na yun, 5,000 ang buwan. Nag-i-start tayo sa 10. Ganito yung allowance nyo. Mag-aral kayo ng kurso. After ilang years lang, pag natapos yun, ganitong gawin natin. Kumuha kayo ng tagi-isang scholar nyo. So, na-multiply ko siya. No? Another year, yung scholar nilang napatapos, kukuha naman sila ng isang scholar nila. Napakabilis nun. Sa loob lamang ng konting panahon, mapaparami na ang mga nagtutulungan para makatakas sa balon ng kahirapan. Ganun lang po, ganun lang magsisimula. No? At mamimaintain mo pa yung, siyempre, lalo na tayo mga Pilipino, yung utang na loob. Magkakaroon pa tayo ng magandang relasyon sa ating mga kababayan, sa ating kapwa. Dahil alam niya, tinulungan mo. Good morning. Ngayon po kaya rin ng Tatang Binoto sa salikot na po. Ngayon po ang tindiyan, yung liba ng tingwana na imbes na ilang solusyon nila pang maging sakit ng bansa. Yes, Giancarlo Arce, no? Meron tayo mga kababayan na instead na maging solusyon sila pa yung nagiging problema. Parang ito yung daluyan, ito yung tubo, daluyan ng grasya ng mga proyekto. Sila pa yung nagiging parang basura na umaarang upang dumalo yung tubig ng proyekto. Ano yun? Dapat ikaw nga itong maging tubo mismo para daluyan ng grasya na kumunek dun sa nagbibigay ng grasya. Nakausap ko ang isang 2 days ago, nakausap ko ang isang nanunungkulan. Meron daw dati silang nasasakupang barangay, hindi ko nasasabihin kung saan, yung kapitan ayaw niyang tumanggap ng proyekto mula dito sa isang politiko na nagbibigay ng mga proyekto. Ilang years na pag-iwanan ng barangay dahil ayaw lumapit yung muko nitong kapitan sa nanunungkulan na nagbibigay ng proyekto. Sino nagsuffer? Ang nagsuffer po ang barangay, ang mga tao sa barangay. Sana, kung personal ang intention ninyo, wag naman, no? Dahil marami po ang talagang gusto maglingkod. Wag naman po, kawawa, no? Yung eskwela kaya, San Simon Central School, LM, no? Actually, 6:15 kanini Mandilo na ako. Gisa ng kamo na. Kakapabor yung kamo ng kanakong itong aso ko nakapagala. Naayaan ko lang siya para umihi, magbanyo, mag-exercise ng konti, tapos papasok ko na yun.
kaya gano'n po 'no. Ito lang, parang para lang ako pong tumatambay at lamo tatambay ko umupo balang habak kanini, magmais-mais ko, mamye kong sarili kong opinyon ken palapaligid a malilyari. Bangkan tareng kaya katamong memalen, kaya katamong marami po kasi ang content ko kung ano maisip. Usually ang ano ko, mayroon ako na kalokohan, kaseryosohan at, pangmakabayan, ano, at kung ano ang puwede nating pag-usapan na kapaki-pakinabang at na magiging giya ng ibang tao na kung minsan ay, naliligaw o nakakalimot, sa kanila mga dapat gawin, 'no. So, sa inyong lahat 'no, salamat sa pagsuporta, salamat sa inyong pagbibigay ng opportunity for me na mai-express yung mga bagay na gusto kong i-express dito sa aking, channel at sa aking page. Yan po, asahan po ninyo yan. Flexi Castro, shoutout, 'di ba, English problem, congratulations. Continue yung akakit ko, tuloy-tuloy tuloy-tuloy yung kaya kayong, pamamaigpag. Aliwala talaga ring rig, agyang nanan mula pangalina gela tuloy-tuloy, So congratulations na kaya kayo at tuloy yan balo ko intensyon nyo makasahop mo naman. Vince Reyes, yan, good morning, pare. Ayan, tuloy-tuloy yun. Banta rin tawa, papasera. We are very lucky and fortunate na nabigyan tayo ng ganitong pagkakataon sa platform ng Facebook, sa YouTube, na magawa natin, no? Piling angyang makanyan mo, may kapag-artista tamo rin. May kapag-artista mo in a way na ngayon natin tayong sariling channel, natin tayong sariling page. Pwede natin sabihin yung gusto natin. Ano? Ayan. And speaking of, ito nga pala si Kapitana, marami akong nakikitang post na hindi ko maintindihan yung kababayan natin. Parang sinisisi ang mga nanunungkulan doon sa tulay ng San Miguel, no? Sabi nila, ganito. Ang tulay po na yan ay nagkaroon na, no? Alam naman natin, hindi naman yan tatanggalin kung nananaginip lang yung mga nanunungkulan. Naisip nilang gagawin yung tulay, bigla na naginip. Nanaginip ako kagabi. Ay yung tulay, lipat na natin doon para gawin natin ito. Walang ganun. No? Lahat po yan nasa papel. JJ Mercado, shoutout kang Mary Joy Tungul, birthday. Happy birthday, Joy Tungul. More birthdays. Atin niya pong budget na yan. Kung sinasabi ng iba, shoutout Fredo, kung sinasabi ng ibang ang tagal naman, 10 taon. Well, ang mga nanunungkulan, lalo sa panahong ito, kung maaari lang, bukas lang, tapos na yung tulay na yan. Kung 10 times o 100% o 100 times na gusto nyong matapos yan, kayo na nagsasalita ng hindi maganda sa ating nanunungkulan, sila 1 million times na silang gusto nyong matapos yan. Bakit? Yan, Chan, mag-live na ka na. Yes, ali ko maka-live. Kaya mo ni, mag-picture ko uling lalawin kay sangi ko nung may gulo. 1 million times nilang gusto. Kasi bakit? Unang-una, magiging mabilis na yung pagpunta nila sa iba't ibang barangay. Pangalawa, meron niyang, alam naman natin na legally, meron silang kahit pa paano, may mayroong something na alam natin, no? At even sa kontraktor. Sinasabi, sino bang kontraktor niyan? Yung kontraktor, kung maaari nga lang gaganon lang siya tapos na pera na kaagad no? Unawain natin, national po yan, no? Hindi ganun kadali. Kung iniisip niyo na walang politiko o leader o nanunungkulan ang gagawa ng hindi maganda o harangin ng proyekto, no? Lalo na dito sa atin. Maaring hindi ko alam sa ibang level, no? Pero dito sa atin gusto na nilang matapos yan. Malaking puntos yan. Maka-live ka, lakano ba? Ali reply. Malaking points yan, malaking pogi points yan. Pag natapos yan at na-bless, wow, credit sa mga nanunungkulan. Kaya nakikusap po ako, no? Sana
Huwag naman natin, no? Pare-pareho lang tayo ng damdamin. Nalulungkot din sila. Alam nilang instead, pagka ganyan, instead na makatulong sa kanila, yung iba, nakakasira pa sa kanila. Ang isang pangarap na pinangarap lamang nila upang tayo ay mas mabigyan ng magandang tulay, no? O infrastructure, o proyekto. No? Ngayon, ang nangyari, dahil hindi natapos, nagkataon, ano po yan? Alam ko na kami din po, kahit na may tulay na rito, iba pa rin pag kung tapos yun. Kasi unang-una, mas luluwag ang traffic. Tapos kung gusto namin dumaan doon, pwede. Kung gusto namin dumaan to. Eh kapag po galing kami ng Concepcion, umiikot pa kami. Umiikot din kami. No? Parehas lang nung tayo. So ganun po yun. Antayin na po natin. Naantay na natin. Nagawa na natin. Kami naantay po namin. From mula nung isilang ako, nakagisnan ko yung tulay na kahoy na yan. Kailan lang nagkatulay dito. Pero, ganun po talaga. No? Yung hindi natin masasabi. Hindi natin kung ano yung nandyan, maging ano lang po tayo. Although alam kong malaking nasanay lang po tayo dun sa ano. Pero konting sakripisyo. Para lang po yung ngipin na sira. Ngipin na masakit. No? Pabunot mo. Pag nabunot na yan, wala nang sasakit. Katulad din ng tulay na yan. Tiisin lang po natin. Pag natapos na yan, ang tulay pong yan, pakikinabangan ng ating ang susunod na henerasyon for life. Sigurado po yun. So, yan po nagtatapos muna ang ating live ngayon. Dahil 6 na po. At magpiprepare na po ako. No? Maraming salamat po sa inyo. Dakal pong salamat. Good morning, good morning. Ayan, bye-bye. Ayan po, bye-bye. Paano ba yan to? Ayan. Ayun.